Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Marlin. Ayoko pong sabihin yung totoong pangalan ko kasi siguradong nakikinig yung isang pinsan kong maraming time sa buhay dahil walang trabaho. Parang galit ka. Sana po ay mapili niyo itong sulat ko dahil hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon. Ganito po kasi. Katoliko po ang pamilya namin. Yun pong mga kamag-anak ko sa mother's side, sagradong katoliko. Yung tito ko na isa, nagsaserve pa sa simbahan. Maayos po ang lahat pero nabasag ang kaayusan ng magpabautismo ang papa ko sa ibang relihiyon. Bilang suporta, sumunod sa kanya si mama at nagpabautismo rin. Simula noon marami nang bawal kainin ng mga magulang ko. Nag-iba din ang pakikitungo sa amin ng pamilya niya. Halimbawa, magbibigay sila ng pagkain, magbibilin pa na itago daw namin kila mama at papa. Hindi ko alam bakit kailangang sabihin pa, pwede namang hayaan sila mama at papa. Kumain man sila o hindi, desisyon na nila yun. Kamakailan, nagregalo yung isang tita ko ng ref kay mama kahit walang okasyon. Ay, taray. Parang gusto ko sila maging friends. Nagbibigay ng ref kahit walang okasyon, di ba? Hindi nakatulog si Papa sa hiya dahil alam niyang mahal at marami ding pinagkakagastusan yung tita ko. Kaya naman, kinausap ni Papa si tita at nag-alok na makihati sa presyo ng ref. Sa halip na matuwa, naging issue. Wala daw utang na loob si Papa. Wala na nga daw Pasko si Mama dahil bawal sa religion, bawal pa ding tumanggap ng regalo kahit hindi Pasko. Nung isang araw kumain sa labas yung mga kamag-anak namin, pamilya lang namin ang wala. Nalaman lang namin kasi may isang pinsan kami na may nag-post, pero binura agad. Nang tanungin ko yung pinsan kung ba't niya binura, pinaliwanag niya kung bakit hindi nila kami inimbita. Umiiwas daw sila kay Papa. Ito pa lang si Papa, panay ang padala sa messenger ng mga tito ko tungkol sa relihiyon niya. Sinabihan ko na tigilan na niya dahil sagradong katoliko nga yung mga yun. Sa ngayon, ayoko na ding sumama sa mga get-together ng pamilya namin. Lagi kasing napag-uusapan ng relihiyon at walang gustong magpatalo. Hindi ko maintindihan kung bakit nahihirapan ang bawat panig na intindihin at respetuhin ang paniniwala ng bawat isa. May magagawa po kaya ako para maayos ang nakakalungkot na sitwasyong ito. Ang inyong tagapakinig, Marlin. Nakakalungkot naman yung kwento ni Nakakalungkot kasi dapat kapag kayo ay malapit kay Lord, dapat mas napapalapit, alam mo yun, pag nagpapalapit ka kay Lord, mas napapalapit kayo, yung mga ginagawa ninyo ay mga gawaing very godlike. So, ibig sabihin, hindi ito yung mga gawaing magpapawatak-watak at magpapagalit sa inyo. Yun yung nakakalungkot. Kasi tayo, Jegs, di ba? Malinaw naman kasi sabi sa Bible na si Jesus Christ is the head of the church. Kahit anong church pa yan. Kasi member tayo ng tinatawag na Universal Church. Kasi walang problema sa religion eh. Ayan. Yung relationship with Jesus Christ sa Panginoon. Yung importante. Yun yung importante kasi hindi pwedeng i-claim ng iisang relihiyon lang na sila lang yung maliligtas or sila lang yung pinaka-okay. Hindi kasi papaano kung halimbawa itong pamilyang to ay nasa mga pagkalalayo-layong kabundukan o kapatagan ng Timbuktu or East Timor o kaya yung dito, wag na tayo lumayo dito yung sa Pilipinas. Yung hindi nakakarinig na kay Jesus Christ, correct, diba? Yung hindi nakakarinig ng
hindi na sila maliligtas, wala nang pagkakataon na 'di ba na sila ay mapabuti. Tama. Hindi eh. Tandaan po natin, ang Panginoon po natin, God is just. Patas po siya. So, hindi kanya huhusgahan dahil sa religion mo. Walang religion na nagturo sa'yo about sa Oo, kasi hindi mo, sa puso mo. Yan. Correct. Exactly. Ang dami naman na nga nating kakilala, Jegs eh. Hindi lang tayo, kundi ikaw mismo na nakikinig ngayon, 'di ba? Mga kilalang kung sino pa ang lakas mag-caption ng mga biblical verses. Siya ang number 1 marites ng komunidad, 'di ba? Kung sino pa yung laging nasa simbahan, talagang papikit-pikit. Siya yung pagdating sa bahay nagmumura ng kasambahay, 'di ba? So hindi siya sa religion. Ako yan yung isang topic. Actually, honestly, yun yung isang topic na iniiwasan ko talaga. Kasi tama naman itong sumulat eh. Hindi siya natatapos. Diba parang yung mga pagtatalo ngayon tungkol sa mga kandidato. Hindi yan matatapos. Ano yan? Kanya-kanyang opinion yan. Mahirap kasi ako, like for example, pag dumating ako sa punto, pamilya na pag-uusapan ng religion, ang ginagawa ko is dinadirect ko doon sa isang common ground na magkakasundo tayo. Correct. Let's talk about Jesus Christ. Yun lang. Kasi wag na magtalo doon sa mga paniniwalang mga bawal-bawal, ganyan, 'di ba? Kasi ano yan eh. Oo, kasi like nung isang beses pumunta kami doon sa tito ni Let na pare, yun sa Laguna. Yeah, yung pinuntahan ninyo yung malayong parte ng Laguna. Kami 'di ba born again Christian na. So pinag-usapan namin about Jesus Christ at ang ganda ng usapan namin. Oo, walang pagtatalo. Hindi nyo kailangan magtaasan ng boses na ito ang paniniwala namin sa relihiyon namin, yung mga ganyan. Kasi at the end of it all, kahit nga yung kindness of the heart, no matter what your religion is. Ako, yan yung paniniwala ko. Hindi tayo dapat bound by a religion. Kung meron kang religion at yung religion na yun, yung nagpapalakas sa'yo ng faith mo, edi by all means go. Ayan, diba? Kasi sa totoo lang po, ang religion nagagamit din sa scamming. Ay, ayun na naman tayo sa scamming. Last week pa nating topic yan. Nagagamit siya sa scamming kasi like for example, even Christian, kahit anong nagagamit talaga siya. Correct. Ang religion. Kaya dapat hanapin mo si Jesus Christ. Correct. Kasi tama ka dyan. Kasi nga minsan ang sinasabi nila ang mismong mga churches ay isang negosyo. May mga nagsasabi ng ganyan. Hindi natin basta narinig ko lang yun. Hindi sa akin ang galing yun At hugas kamay. Maraming mga tele-evangelist na ginagawa. Ano yun? Tele-evangelist? Yung sa TV sila, nag-evangelize sila, tapos hingin ng donation. Ayan, 'di ba? Na hindi mo sure, 'di ba? Pero may mga nakakarating naman sa mga taong talagang tinutulungan para mas patatagin yung church, ganyan. Meron din namang mga hindi. Yes. Hindi ka sure. So, yun yung sinasabi natin. Palagay ko, because it's an organization and it's organisasyon siya and it's man-made. Dahil man-made yung mga relihiyon na yan, tama ba? Ibig sabihin, inorganize ng tao. Yes. 'Di ba? Ibig sabihin, it's bound to have flaws. Ibig sabihin, posible talaga siya na may mga pros and cons, may positive at negative. Hindi siya perfect. Ang perfect lang ay yung Diyos. Yan, 'di ba? So hindi tayo pwedeng magtalo-talo nang dahil sa religion. Kaya wag nating sundin yung religion, sundin natin si Jesus Christ. Correct, 'di ba? Ano ba yung tinuturo niya? Ano ba yung sinasabi niya na awayin mo ba yung pamilya mo na hindi sumusunod sa iyo? Hindi naman ganoon. Hindi naman dapat ganoon. Ako umiiwas ako sa mga ganyan eh. Yung i-judge ako sa pagiging Katoliko ko, i-judge ako sa dun sa mga paniniwala ko. Pag ganyan na, umiiwas na ako sa taong yan kasi alam ko naman kung ano yung nasa puso ko, magkaiba man kami. Pero kung ginajudge mo na ako dahil sa religion ko, yan yung pwede naming sabihin sa'yo. 'Di ba? You can let go of toxic relationships. Ayan. Sometimes, meron talagang mga taong kahit anong paliwanag mo sa kanila, sarado na yung utak nila. So ba't ka magsistay dyan? Yan yung pwede mo i-control Tama ka naman sa ginawa mong hindi ka na nag-a-attend ng mga reunion. Tama yun. Kung yun yung dahilan kung bakit naiirita ka at lalo kayo nagwawatak-watak kasi nag-aaway-aaway kayo di iwas ka na, di ba? Tama. Mahirap lang talaga yan. May mga tao, may tawag dyan sa mga tao na halimbawa, ikaw hinusgahan ka dahil Katoliko ka. Sabihin natin ako, halimbawa, bilang born again Christian, hinusgahan kita sa paniniwala mo, may tawag sa akin. Anong tawag sa'yo? Hipokrito. Ayan. Kasi Jesus Christ na sinasabi kong fina-follow ko, hindi naman nag-judge. So, ibig sabihin, hindi ako naka-align doon sa tinuturo. Correct. So, naku, naalala ko na naman yung isang kausap natin last week. Alala ko na naman. So, kiniklaim niya na Kristiyano.
pero ang daming sablay, di ba? Di ba yung gano'n? Yes, Ako para sa akin na dito sa, ano pangalan niya na nga? Si Marlene. Si Marlene. Ayan, si Lynn. Para sa akin, it's really important for you to let go of toxic relationships. So kung toxic na ito masyado, nagiging dahilan kung ba't may, isipin mo, may nag-post, tas hindi ka inimbita, tas nakakasama siya ng loob naman talaga eh. Tama. Cut ties muna. Kapag ready na silang makipag-usap ng hindi. At saka yun lang pag-uusap ninyo. Wala ba kayong ibang other shared common interest? 'Di ba katulad ng ano ba mga shared interest ninyo? Biking. Alam mo yung hindi ba ibig sabihin pagluluto. Correct. Yung pare-parehas ninyong gustong gayahin yung escabeche ng lola ninyo. 'Di ba yung mga shared na gano'n na hindi naman kailangan tuwing nagkikita kayo, ang topic ninyo religion. Kasi kung titingnan natin, hindi talaga matatapos yung jigs eh. Kung mag-zoom out tayo sa sitwasyon niyo, Marlene, ang nangyari simula nung pumasok sa bagong religion, yung parents mo nagkagulo. So, hindi maganda ang naidulot sa family. Yan. Na supposed to be, kung halimbawa, kung yung religion na pinasok nila, dapat maging humble sila, akayin ng maayos, ipaintindi, pero wag pipilitin. Ito kasi yung problema sa mga ilang religion. Pinipilit-pilit, oo. Na gusto nilang mag-convert. Eh, wala sa capacity ng tao ang mag-convert eh. Tsaka nasa heart mo yan eh. Ang heart mo yung magsasabi kung kailan eh. Ang turo lang kasi sa Bible ni Jesus Christ na share the gospel, hanggang doon lang tayo. Yung pag-convert sa tao, wala sa atin. Kasi it's the work of the Holy Spirit. Correct. Siya na yung siya magkukonvict sa'yo eh. Yun na yung hindi ka na makatulog, yung parang, yung puso mo natataranta kung hindi ka magjo-join sa relihiyon na yun, ganyan. Nasa sa'yo yun eh. Shinare sa'yo, at mako-convict ka. Ano ibig sabihin mako-convict ka? Yung para bang, parang kinakausap correct, na hindi ka mapakali. Correct, di ka mapakali kasi parang mapapakali ka lang or makakampante ka lang or you will feel at peace kung sasama ka na talaga sa kanila at makikinig ka na talaga sa kanila. Correct. Yung ganon. So, para sa ako, masaya naman ako na ang purpose ng mama at papa mo, Marlene, ay mapalapit kay Lord. Yun naman talaga. Pero sana wag na lang din silang, kausapin mo din yung parents mo na wag na din sila mag-ignite o mag-start ng mga conversation na pwedeng maging dahilan kung bakit kayo watak-watak ngayon. Kasi nakakalungkot dahil palagay ko, importante sa'yo ang family eh. So, nalulungkot ka sa pangyayari kasi mahalaga sa'yo lahat. Mga tita mo, mahalaga sa'yo. Nagre-reunion kayo, masaya. Tapos biglang hindi na lang masaya. Diba? Pero Marlene, ang isa din siguro sa magawin mo, dahil medyo na-convict ka rin din, parang na-bothered ka rin din. Alamin mo rin din siguro kung anong religion yung pinasok, kung anong doktrina nila. Kasi may mga religion kasi na mali yung doktrina. Like for example, yung mga prosperity gospel na tinatawag. Ano naman yan? Na pag pumasok ka sa, parang sinasabing born again Christian sila na pag naging nagiging maganda yung buhay mo, maraming perang darating sa'yo. Eh, hindi naman ganun eh. Actually, the more na you draw closer to God, mas maraming problema. Mas mahirap. Mas maraming problema. Kasi parang nadidetach ka sa mga makamundong bagay. Parang ganon. Diba? But then again, ang sa akin, Jegs, hindi din naman natin sila i-judge dun sa kanilang mga paniniwala. Sa akin lang, importante dito is, huwag kayong magkawatak-watak kasi the religion is supposed to make you closer to God. And in the same way, may unity. Magkaroon ng intimacy, yung relationship. Kasi hindi yan eh. Pagka nagkakaturuan, mali yung sayo. Ito yung amin tama. Yun, doon na tayo may problema. Kaya ang sa akin nga, let go of toxic relationships. Kung yan yung dahilan kung bakit natotoxic ka, pwede mong piliin yung mga relationships that can bring you peace. Tama. In life naman, hindi naman sinabi na kung sino ang kaibigan mo ng grade school at elementary, sila pa rin until the end. Yes. Manonotice mo, di ba? Tama. Na may mga nalalagas dyan along the way. Kasi may mga hindi naniniwala, hindi mo na parehas ng paniniwala. Yes, may mga iba dyan, ang taas na ng kolesterol na una ng kinuha. May mga una ng kinuha, di ba? May mga ganon na hindi naman ibig sabihin na at this point, siguro at present, magulo pa. Magulo pa baka kasi sagradong Katoliko, sagradong kung ano man yung relihiyon, hindi talaga natin basta-bastang maipipilit eh. Hindi natin talaga mapipilit yan. Sila mismo sa sarili nila ang makakapagpilit niyan. So ngayon, ang pwede mo na lang i-control is yung time with them.
yung pati posting, 'di ba? Yung mga pwede makontrolin. Ako, kunyari, may mga taong hindi ko trip yung mga pinopost niya sa Facebook, kunyari. Hindi ko siya i-unfriend, pero unfollow ko siya para wala akong yung parang hide all posts. Hindi siya dadaan sa feed mo. Hindi siya dadaan. Ayun, naiirita ako eh. Yun, di ba? Yun yung example ng there are things that you can't control. So, ito yung pwede mong makontrol. O, edi pwede mong unfollow muna yung mga kamag-anak mo. Tama. Di ba? Yung mga ganun. Madaming ways. So, siguro, para sa akin on my perspective, the best way, Marlene, is kung pareho naman silang naniniwala sa Panginoon, pareho naman silang naniniwala kay Christ, kay Jesus Christ, doon mo sila ilid kay Jesus Christ. And that's it. Yun lang ang pag-usapan. Aside from that, bubble, wala na tayong pag-uusapan. Wala na. Kasi yan pag pinag-usapan pa yung mga nitty-gritty o kaya yung mga maliliit na bagay, yung mga kaakibat nun, hindi yan matatapos, promise. Magpapalit na ng 10 beses na magpapalit ng presidente, hindi pa kayo tapos hindi pa kayo tapos magtalo. Kasi magtatalo talaga kayo niyan. It's never ending. So yung mga bagay na pwede mong i-control, 'di ba? Doon lang tayo. Yung mga at hindi lang ito religion. Pagdating sa politics. Yes. Same with politics. Hindi rin yan matatapos. Ako yan yung mga iniiwasan kong topics kasi it's never ending. Religion, politics, and gender. Pagka yan tatlong yan, nako, kahit pa sabihin ninyong wala akong balls, wala naman talaga. Wala akong pake. Gusto ko ng peace of mind and that I can control. Kasi natandaan ko dati, binasya ko dyan Pagka ganitong season na pa-eleksyon, tapos hindi ka nagsasabi ng kung sino yung manok mo or whatever, 'di ba? Ang binasya ko niyan dati. Sayang lang yung platform na binigay kay Nicole Ayala, 'di ba? Pero syempre, it is my choice to choose my peace. 'Di ba? Bakit dun sa nagbabash, ikaw ba yung ikaw ba yung igigrill? Ikaw ba yung babash sa opinion mo? 'Di ba? Hindi, palibasa ka lang keyboard warrior. Ayan. Ako gusto kong piliin ang kapayapaan ko. So, iwas ako sa mga ganyan. Yan, that I can control. Tapos kung halimbawa, kumbaga ayaw mong pag-usapan pero napunta ka doon sa sitwasyon, dapat matuto kayo. Makinig lang. Na makinig. And of course, agree to disagree. Correct. Agree to disagree and then respect. Respeto. Ganun lang talaga. People have different opinions. People have different religion. People have different gender preferences. Hindi yan matatapos, promise. So may choice kang tumahimik at kumain ng fishball, di ba? Kasi hindi talaga yan matatapos. Promise. Walang katapusan yan. Ay, nako. Ayan na yung babo. Sabi ng babo. Ay, nako. O siya, salamat na marami dahil hindi rin kami matatapos dito. Diba? Kanya-kanya talagang opinion pagdating sa relihiyon. O siya, maraming salamat mga kabisyo. Hanggang dito na po ang Tambalang Kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!